guys, paalis na po tayo ngayon dito sa may Arayat Food Park. Diba? Hindi. So, ang ganda po dito guys. Yan, kitang-kita po yung shape ng Mount Arayat. Nasa paanan po ng Mount Arayat. Itong Arayat Magalang Bypass Road, kung saan located ang Arayat Food Park. Ganda, no? So, balik tayo ulit dito guys kapag tapos na itong daan, kung saan siya lalabas sa may Magalang, Pampanga. Tignan natin. Update ko kayo guys. Dito sa part na to guys, wala pong mga bahay. Ano na, parang farm. Ganda oh. Shape niyan. Oh, parang dalawa siyang bundok. Pero pag sa atin, parang isang ganun lang siya. Pero pag sa likod, dalawang ano sila, dalawang hati. Mga bagong palay guys, so masarap yan pag sinain. Maglalakad lang sila papunta dun. Sikat na to, sumisikat to eh, viral.
Basta. Meron siyang I love bus. Dami nilang naaning palay guys. So i-deliver na po yan sa probinsya, ibang probinsya. Uy, ano sasagasaan? Uy, yung kalabaw. Wow, ganda. Ay, wow. Vlog na yung vlog. You brighten my day, showing me my direction, coming to me, giving me inspiration. Kong da dum dum. Sige, okay lang. Ay, mali. Sumubra yata tayo ng daan. Ito na yung dinaanan natin kanina. Ay, hindi. Sige. Usok ka pa. Hanggang. Ay. Ito na ba yung resort? Ay, hindi pa. Sige. Yun, yung babad. How can I ask for more from you, my dear? Maybe just a small in your heart. I had a feeling you were more. I say, kuya. And I know that this is review din pala dito. You didn't let it. Yes, me bro. Oh, no. Is lumagpas na tayo. Huh? Oh. Oops. So, rough road po guys. Yung daan pababa dito. Palabas ng bypass road. Dito lang naman guys. Yan. Sinasa yung daan dito. Sinasa pagkalit. Siguro. Ano? Hindi siya. Ganda.
So, palabas na po tayo ng Kong Dadong Dam, guys. Yan. So, na-vlog ko na rin po ito before, guys. Just visit my travel adventure playlist. Kung di nyo pa po napapanood. Fresh ng mga isda siguro dito. Walang isda. Meron, ayun may namimingwit. Walang isda nilalagyan ako. Ang tawag dyan, dead lake. Ay, wow. Committed swimming dead lake. At lahat ng nabubuhay dyan namamatay. Lake Placid. Maganda dito mag-bike. Ang ganda, oh. Ang ganda talaga ng puno. Yan. Tama ba? It's so good. Ay, tama. Ayun yung daan na isa. Oh. Ano? Wow. Papunta sila dun para magtinda. Pero may nagtitinda pa rin naman. Ang ganda. Wow. Barangay Lacius. Galing nakagawa sila ng tourist spot. Uy, yung San Juan Banyo. Sa atin pwedeng gawing food park yung sa ano, bes? Sa may Abakan. Yung daan. Hindi pwede malitan doon. Doon, yung sa may system. Hindi pwede. Yung bypass doon. Oo nga, no? Payat. There's no one before.
guys, we're now leaving Barangay Laquios, Arayat, Pampanga. Uso pa yung bomba dito. Punta ng Nueva Ecija. Laki. Oh. Galing. Ay, nag-overtake pa talaga. Grabe. Lambay na ba? Sige. Saan na ba tayo? Alright. Mangga Kakutod, Arayat, Pampanga. Time check guys, 5:35 Itong lugar na to, in the afternoon. Hindi, may signage kasi. papasok yun. Hindi yun sa labas. Kahit magalang to. Arayat, Magalang. Tama, Arayat Magalang. Ito yung San Roque Bridge ata. Malalaman mo kung ano. Kakutod Bridge. Yung kakapon. Wala naman. Pagka to. Dito maganda oh. Ganda ng mga bahay. Ayun yung bahay. Tapos may mountain view pa. Ganda. Bundok na to, no, bes? So, mataas pa yung araw, guys. Kahit mag-6 p.m. na. Sis na ba? Ganyan naman pag summer. Yung mahaba ang Sabi ko, araw. Yes. kinigin mo sa'yo eh. Oh, kanina sobrang lamig, no? 17 degree. Ng gabi. Ay, maga. Wow. Kala ko nga nasa Alaska ako pag gabi ng umaga. Kasi kala ko nandun bumalik ako nun. Hindi ba na? Maninap pa ako. Gatchawin. Taga dito si Juliet. Pwede ba dito? Oo. Sino yung tigabahay niyo? Ha? Wala. Hindi.
mga punong mangga. Hindi na kailangan bumili. Yun. Tayain sa game. Siyempre, manigurado yamo. Uy, mga pugo. Fry is hot. Forward. Maganda sa dagat. Sunset. Barbecue. Yan o, 69. Ano, innocent. Ay, oh. Gcash. Gcash. Papasitaw. 5 pesos kawas. Ano? 5 pesos kawas. Oo nga no. Self-service. Yan, dito malilim. San Isidro Village, Gatchawin, Arayat. Uy, ang ganda. Ay, Balya Aslagan. Ay, hindi. Ba? Kahawig mo. Ganda na ang bunto. Buti na lang na hindi siya active. Yung kanlaon, sabog na sabog. Hindi, nasa naunang panahon. Hindi yata. Pumatok na daw yan. Oo, sabi sa. Ganda mo. Mga active kanlaon, mayon, taan. Ito sa atin, de. Cafe TYS.
Wala ako sa bus. Sa may Bitas Arayat, Pampanga na tayo, guys. Palabas na pala. Ano? Loto, oh. And now it's so hard, now it's so low. So low. Said I don't want to stay. So low. Dun sa bypass, madilim pa dun, no? Oo. May nakita ka mga poste? Wala. Wala. Paano? Huli yun. Pag natapos. Parang, oh, parang yung sa ano, papuntang ano, Sitio Baag.
yan susunod. Yan susunod. If I ever fall in love If I- again. yun. If I ever fall in love. Tinaririnig ko kasi. Yan, if I ever fall in love. Okay. Sino yung lalaki? Kenny Rogers? Hindi. If I ever fall in love again. Oh. Arenas. Arenas pala to. Ayun doon. Arenas. Ay, 5% na lang. Arenas Elementary School. So guys, we're now here in Barangay Arenas, Arayat, Pampanga. Where are all those tears coming from? Where are they falling? Somebody let your heart your chance to remove all the pieces. Is there anything that I can do? Why don't you tell me where it hurts? Do my best to make it better. Yes, I'll do my best to make it, 'cause this don't go away. Tell me. Bili ka dito? Oo. Bibili ka? Ikaw bumili. Wala akong parking. Dito ako sa gilid ko naman.